379 pesos, matitingnan mo na yung unlimited buffet nila. At the same time, meron din silang samji. Nano Babo Kabalan, kumusta kayo po for today's vlog? Nandito tayo sa bagong-bagong unlimited dito sa may Balibago, Angeles City. So this is Dinos Unlimited. So titingnan natin ngayon kung ano yung mga sinaserve nila. And syempre, kakain na rin tayo. So if you're interested to know more kung ano sinaserve nila, samahan nyo. So tara, let's go! Okay, so pasok lang tayo doon sa pinaka-dining area nila. Siguro they can accommodate hanggang 100 packs. So titingnan nyo naman, napakalawak. And at the same time, hindi nyo rin problema dito yung parking. So meron din silang parking dun sa labas. Same time, meron din silang parking sa loob. So ngayon naman, tingnan natin yung mga ina-offer nilang buffet dito. Okay, so dito they serve yung mga mga tempuras. So we also have here mga salads nila. Meron din tayong soup. So syempre sa mga mahilig mag-rice, available din. Meron tayong fried rice and steam rice. Yan. Dito naman tayo sa mga mga other dishes nila. So meron tayong baked macaroni, flavored chicken, available din dito. Syempre, kimbap. Meron din silang kimbap dito. Alright, meron din tayong Kapampangan sisig. Mukhang ito yung titikman din natin mamaya. Fried chicken. Meron tayong kare-kare. Yan. Meron din tayong barbecue Texas dito. Fish fillet, available din dito. And yung kanilang beef mushroom. Yun. So, at the same time, yung mga dessert. For only 379 pesos, matitikman mo na yung unlimited buffet nila. At the same time, meron din silang samji. Yan. So, punta natin samji nila. So, on this section naman, since meron silang samji, dito tayo kumukuha kay ate. So, may mga tagaluto na tayo dito. So, kukuha na lang tayo sa station na to. And then, punta na tayo dun sa kainan natin. Yan. So, less hassle yung pagkain. May buffet ka na. May tagaluto ka na ng samji. At kakain na lang tayo. So, since speaking of kakain, kuha na tayo. So ito, nakakuha na tayo ng food natin. So let's talk about yung business hours ng Dinos Unlimited Buffet and Samji na pwede nyo puntahan dito sa may Balibago, Angeles City. So ang pinaka-landmark lang naman niya, tapat lang siya nung Robinson's Balibago. Yan. Tingnan natin yung sisig nila. Kapampangan sisig. The best, and maganda yung ambience ng place. Promise we will come back. Sulit, promise. Thank you, sir. Hello po. Yan, so naka-request na tayo ng lettuce and kimchi and samjang. So later punta lang tayo dun sa samji station nila para kumuha ng meat. Ate, magiging ako samji. Part din to ng kanilang unlimited. So, this is unlimited buffet and samji for only 379 pesos. So, saan ka pa, di ba? So, yun. So, meron tayong samji dito. And, syempre, tikman na rin natin. Kimchi. All in one bite. Sa Hensonville, dun sa Malabañas. Perfect actually. Ang sarap. Kaya nung nakita ko online, sinuggest ko kay Annie na meron pala sila sa Balibago. Tsaka same, ang sarap, lalo na yung kare-kare. Sulit na sulit po. Kahit wala pang samji, sulit na sulit. 5 stars.
So you have another option sa mga mahilig mag-buffet. At the same time, unlimited samji for only 379 pesos. Visit Dinos Unlimited dito sa may Balibago, Angeles City. And they're open from 4 p.m. until 10 p.m. Monday to Sunday. If kayo yung natakam sa video na to or naghahanap ng bagong buffet dito sa may Angeles City, please give it a thumbs up, share with your friends, and that's it. Thank you for watching Warren Pampanga. Until our next discovery. Peace out.